dako kayong kahoy kili apoy squirrel mga kuwan layo kayo lakaw pa mo ni presuhan din murag presuhan pero lapok kayo lapok province na yung mga kalumpian para na kuwan ng kuprasunon na yung mga tagkan lubi tapos kani mga lapok ambot kung saan ang lapuka basi nikil sagol ayo kapoy saging sagingan na saging ano siya ikaw raw sa din o gabi mingaw kayo balay ito pa dito mga sudlon ng mga balay